Yung itong kaibigan mo, ipapatay sa akin para Hmm? Coat? Yan man. Ay, dadaraw ko na digdi. Dahil, Sa'yo mapipicturean, digdi o duman? sindaman. Yan nakalagay.
Hi guys, good morning. Wedding day today. Wedding day today again. Ayan guys, oh. Preparation guys for the wedding today. Good morning mga kaiwolski. Huwag naman sanang umulan. Huwag po sanang umulan. Yan guys. Ito guys yung mga details ng groom namin for today. Ayan kay sir, oh. Yung brown shoes niya. Yung wedding vows niya, pabango niya, tapos belt niya guys. Tapos yung socks. Yan yung relo niya guys. So yan guys yung ano niya, details ni sir. Ayun doon guys yung ano niya, yung kanyang mga photographer and videographer. Prepare na sila guys. Ayan guys. Good morning guys, good morning. Dun sa corner guys na nagme-makeup sila. Yan to guys si Master Jason Yarte. Ang batikan at kilalang videographer, photographer sa Daet Camarines Norte. Sa mga magpapakasal dyan guys, shout out. Shout out. Yan lang hanapin nyo oh. Good morning. Hindi tinitipid, lahat ng anggulo kinukunan. Kahit guys, bitukan nyo makukuha. Grabe promotion ano. Ayan guys yung ating mga makeup artist. Mga magagaling. Si Nicole, si El, tsaka si Aldrin. Yan. Piling artista guys. Oo, live. Nakatutong pala sa ulo ko yun. Live sa YouTube. Ayan guys, oh. Si Kagawad Aldrin. Yan yung kanyang art. Ito naman guys si Ella. Si Nicole.
Yun lang po, tita. Nandiyan na po siya. Ano po, tita? Na ano po? Kahit ano pong kulay. Basta rubber shoes po. Para siya, may iba po siya sa mga abay niya. Kasi mga abay niya nakatsinelas eh. Hello po. Shoutout po, Celsia Vlog 1719. Hello po. Salamat po sa thumbs up. Thumbs up. May wedding po tayo for today's video. Nagmumute po tayo ha kasi may background music po dito. Thank you po sa mga nagda-drop by, sa mga dumadaan, sa inyong mga thumbs up. Thank you po.
Pasok, ma'am. May upuan po dyan. Oh. Upo ka po doon. Oh. Sige na, ma'am. Hi guys, good morning. Nandito tayo sa Holiday Homes dito sa Daet. Ito guys, yung itsura pala niya. Ngayon lang natin to napasok lugar na to. Malawak pala to guys. Ito guys yung bahay na ano, yung sa preparation ng kakasal. Ayan. Usually mga 100 square meter pala ang sukat dito guys. So, binili nila itong bakanting lote. Dito sila nag-stay. Ayan guys. Yung diretsong yan guys, papuntang ilog yan. Ano man, sarap man din yung nagtama mag-sticker. Ano eh, bago na ini? Di ano kayo? Ha? Kasi ini? Kay Ray? Kerry? Ha? Ay, sa motor mo? No, hindi ko na. Ah, di ka nagdara. Natanggal yan. May lighter ka dyan, bro? Meron. Saan ka nag ano? Saan ka nagpa Kay Ars? kay Ars? Tinatanggal yan. Eh inaano ko tabaga, sayang si plastic, mahal. Hindi na daw pati mo. Mahal si plastic. Para magdukot na maray. Ako tuloy, mayong sticker. Magawa ka na. Mayo? Nahak na nga, hindi din ako mapagawa. Nakabagas ano? Dinilit. Dinilit. Pakulang pinagano. Di ba si Bob, change name sa kwa, dinilit. Dinilit talaga. Man lang email sa imo? Ah, mayo. Tinatatakbutan? Si Jason, ako ang gagawin si Raho. Let me in, so hide it out. Since I hello. Pinaganda pa yung sulat ng Forbes natin ng mga Pero yung goma niya, alam mo yung goma niya? Ayan guys, mga photographer na kasama natin.